Namakal na si Nanay Shali ng Christmas lights na gagamiton niyang pandekorasyon, ngunya na Yuletide season sa Sendang Resort sa Milagros, Masbate. Istorya niya, tuyong Nobyembre nagdadayo siya sa syudad ng Legazpi nga ni mamakal ng Christmas decorations. Kasabay kani, pigsisiguro niya man na bako substandard ang pigbabakal niyang Christmas lights. Posible da kaya ining magkausan ng kasulo. Ito, yung mabuhay talaga, sir. Mura kasi siya. Compared dun sa iba, na halos same lang naman yung lifespan. Every 3 years kasi, napalit po talaga ako ng Christmas lights. Si Nanay Emmy Campilar Sorsogon, haloy nang nakabakal ng Christmas lights. Sa kada pagbakal, pirmi niya man dang pigsisiguro na di kalidad ang pigbabakal niya. So, mas ano pag naiilin mo talaga, compare sa online. Kasi, minsan sa online na nagbabakal, minsan may defect, minsan hindi sakto sa ano ni preference. Sigun sa DTI Bicol, tama ang pagiging sigurista ni Nanay Emmy Asinsyali. Alagad nga ni mas masyarto na kalidad ang sarong produkto, lalo na ang pinakamabentang niya na Christmas lights. Importante na hanapon ang Philippine Standard o PS Mark, as in Import Commodity Clearance o ICC. Dahil digdi, mahiling naligtas as in di kalidad ini. Para makakasiyag ko sila na nag-agi yan sa chemical testing ka DTI. With that markings, at least maski por paano, garantisado yan na safe and quality po yan na produkto niyan. Ngayon naman po, so mga kaibanan ta na gusto nang maggamit itong mga Christmas light na nagamit ko nila before, pwede naman po yan. Basta siguraduhin po nila na may spec iyang kay electrician o kung sino pamana, ikaw ang capacity, kapabilidad na mag-evaluate kaya kung pwede pang gamit or day. Pagduduon kang ahensya, nakakatabang ang ICC as in PS Mark nga ni day mabiktima ning kasuluan mga parabakal. Kang nakaaging bulan ng Setyembre, kanpunan man kang ahensya ang sendang monitoring sa mga mall sa bilog na reyon. Nga ni masyerto na nasusunod ang sendang pigpapautob ng mga kasuguan. Duman sa presyo na sigurado kami na ang presyo kaya sigurado mas baba kaysa duman sa mga Iguani PS or ICC sticker. So, ano po yan, i-evaluate po yan. Kung gabos po ng barato, makakasave kita. Baka ang isipon na sa mga consequences na pwedeng garaw kayo. Okay. Mientras tanto, ang sisay mananegosyanteng na meke kang PS as in ICC marks, nga ni sana makapagbenta ng Christmas lights, ang papagbayadon as in posibleng mauli pa sa pagpapasarakang negosyo para sa mga baretang tatak Bicol. Nomer Corporal